Hello guys! Good morning! Um, ngayon papasok na ako ng trabaho. Share ko lang yung nangyari kahapin sa akin. Baka, you know, kapulutan nyo ng aral sa mga nanonood sa akin. Kahapon na TSA ako. Okay. Ano ba yung TSA? Yung TSA um, dito sa Amerika is kapag hindi ka nila papapasukin on time sa schedule mo. Kunyari kong naka, in my case, nakaschedule akong pumasok ng 12 to 12. Okay, 12 na uh, 12 noon until 12 midnight. Pero, nakareceive ako ng alert or text from my charge nurse na TSA ako from 12 to 3 p.m. So, it means 3 p.m. na ako papasok at mag i yung duty ko ng um, ano to? 12 midnight. Bakit nagkakaroon ng ganon? Dahil sa low patient volume or low census sa emergency department or wala masyadong pasyente sa unit na pinagtatrabahuhan mo. So, ititsa ka talaga nila. As in, nakakaloka mga Inday. Dito sa Amerika, kapag wala masyadong trabaho o wala masyadong pasyente, hindi ka nila pinapapasok or delayed nila yung pagpasok mo Um o kaya papauwiin kanila at the middle of your ship bayad ma, bayad ba mga ito mga inday hindi no work no pay dito sa Amerika as in uh, kung may PTO ka lalagyan nila yon ng PTO mo ano yung PTO yun yung vacation hours mo sana nakukunin nila para parang nakabakasyon ka nung 3 hours na yon o di ba nakakaloka dito ayaw nilang pumunta ka ng wala masyadong pasyente kasi ayaw nila yung nakaupo ka lang at wala masyadong ginagawa. Maski may ginagawa, chill lang, ayaw nila ng gano'n, mga inday. As in, nakakaloka dito sa Americas. Kaya sa mga papunta pa lang, isa ito sa mga dapat nyong i-consider um, in going here in the US. Kasi nagkakaroon talaga ng gano'n. Ayaw palugi ng hospital dito, mga inday. As in, nak Kakaloka Pak! o, ba? Diba? So, ayon, pumasok ako ng 3 p.m. at, um, nakauwi naman ako ng 12 o'clock. So, ilang araw, ilang, uh, hindi, 1 o'clock na ata ako nakauwi. Tapos, hindi rin ako nag-break. So, hindi rin ako nakabreak. So, siguro mga 10 hours yung pinasok ko ng time na yun. So, bayad ba yun? Hindi yun bayad. Kung babayaran man, lalagyan ng PTO. Or yung vacation hours mo. Na imbis na gamitin mo on your... Wala din palang sick days dito. Sick leave. Walang sick leave, sick leave dito, day. Kapag uh, nagkasakit ka, magtatawag ka sa ospital na may sakit ka, kukuni na naman sa vacation hours nyo, day. As in... Kapag parati kang nagkakasakit dito, mauubos at mauubos yung vacation hours mo. At hindi mo mamamalayan, hindi ka na nakapagbakasyon after 10 years. As in mga inday, nakakaloka dito. Wow! <laughs> nakakaloka! So, ita isa to sa dapat nyong i-consider. Okay? Sabi ko nga, ang pagpunta dito sa Amerika, eh kung hindi ka naman kayod kalabaw, hindi mo rin masusulit ba diba? kung normal regular working hours na ang papalo mo like 36 hours, mas sulit pa naman natili na lang sa Saudi Arabia. At least doon, free ang ticket, free ang uh, ano to, uh, accommodation, free ang lahat. So, kapag more than 10 years ka na, parang mudirang mudira ka na or ano to, uh, boss na boss ka na. Hindi ka na masyadong nag-pero dito wala as in nakakaloka. Mga puti dito, Panay Albert Einstein at Panay ang pagiging. Yung parang, mm. kala mo naman katalinuhan lahat, nakakaloka, ba diba? Feeling mga matatalino din, as in. Yun lang, shinare ko lang yung story ko sa inyo about sa TSA or sent home. Pwede ka nilang pauwiin ng maaga before the end of your ship or pwede ka rin nilang i-delay sa pagpasok mo. O ba diba, nakakaloka sa Saudi walang ganun. As in, kung walang pasyente, chill kayo die. Nakakaloka ang mga ospital dito. Ayaw palugi at ayaw nilang nakikitang wala kang ginagawa. Babush mga inday at baka malate pa ako. Bye!